Grabe naman yung mga quizzes na binibigay sa atin. Kaya nga, alam mo, ang pogi na isang ating classmate. Uy, Bes, tulungan natin si Kuya. Kuya, tulungan na po kita. Sige po, aalis na po kami. Maraming salamat. Walang anuman. Tara na, Bes. Nay, mano po? Kawaan ka ng Diyos, anak. Kumusta yung pag-aaral mo, Hana? Okay lang po, Nay. Tulungan na po kita para mabilis po kayong matapos. Wag na, anak. Alam ko pagod ka sa eskwela. Pumasok ka na lang sa loob at magbihis ka. Tulungan na po kita, Nay, para mabilis. Sige. Grabe, nakakatakot. Sobrang dami pinagawa sa atin. Oh, anong oras ka na naman papasok bukas? Hindi ko alam, baka malik na naman ako. Baka pagalitan ka ng prof Magandang natin. umaga. Magandang umaga din po. Buti pa kayo, pasayaw-sayaw lang. Samantalang kami, ang daming tinambak na research. Hoy, ang hirap din kaya sumayaw. Tapos, ang istrikto pa ng instructor namin. Pabili nga po ng candy. Bukas ba may pasok kayo? Oo, meron. Sabado na nga lang, may pasok pa tayo. Kaya nga, Magandang umaga. uy, Bes, mukhang may gusto sa'yo yung lalaking yun, ah. Hindi naman siguro. Sus, lagi kang inaabangan dito. Kung ano-ano iniisip mo. Halika na nga. Uy, Bes, andiyan na naman yung lalaki, oh. Basta, bilisan na lang natin maglakad. Magandang umaga, Hana. Paano niya nalaman ang pangalan ko? Uy, Bes, ba't alam mo yung pangalan mo? Tara na lang, bilisan natin maglakad. Masundan nga siya para malaman ko kung saan ang bahay nila. Paano ba yan, Hana? Dito na ako, ha? Ingat ka. Sige, ikaw din. Sige. Diyan ka lang pala nakatira, Hana. Ano kaya to? Wow, ang ganda naman ng sandals na to. Masukat nga. Oh, Hana.
Ang ganda naman ng sandals na yan. Oo nga po, Nay. Maraming salamat po dito. Ha? Hindi galing sa akin yan. Hindi mo ba binili yan? Po, hindi po. Nakita ko lang po dito sa lamesa. Oo, akong tumanggap nito. Kasi sa'yo nakapangalan. Akala ko in-order mo sa online. Hindi po, Nay. Kanino naman kaya ito galing? Hindi ko po alam, Nay. Nay! Nay! Oh, Hana, bakit ka sumisigaw? Nay, kanino po galing tong dress at bag? Dineliver lang niya dito kanina. Pero Nay, wala naman po akong ino-order na dress at bag. Hana, magsabi ka nga sa akin ng totoo. Hindi naman ako magagalit kung mag-order ka ng mga gamit sa sarili mo. Nay, nasasabi naman po ako ng totoo. Ay nako, Hana. Sige nga, sukatin mo yung damit. Mukhang bagay naman sa'yo. Pero Nay, hindi po natin alam kung kanino galing to. Baka hindi po to para sa akin. Sige na, sukatin mo na. Nakapangalan sa'yo eh. Sinali naman ang kulit. Hindi ko nga po to in-order. Dali na, para makita ko kung bagay sa'yo. Sukat mo na. Sige po. Wow, ang ganda mo naman, anak. Bagay pala sa yung dress na suot mo. Oh, Nay, maganda nga siya. Anak, isuot mo din yung sandals. At ito, mukhang bagay sa dress mo. Sige po, Nay. Ito pa, anak ko, isukat mo. Ang ganda mo pala pumili ng mga gamit, anak. Bagay na bagay sa'yo. Pero Nay, hindi ko naman po binili tong mga to. O anak, mukhang may manliligaw ka na. Po, wala po, Nay. Eh kanino galing yung dineliver na bulaklak? Ano po? Bagay sa'yo yung dress at sandal sana. Ang ganda-ganda mo. Bakit, Hana? Nay, tayong dalawa lang naman dito kahapon, di ba? Oo, anak. Tayong dalawa lang naman dito sa bahay. Bakit mo natanong? Tao po! Tao po! Oh, Mercedes. Ikaw pala. Hindi ka. Pumasok ka. Halika, maupo ka. Bakit ka nga pala napasyal? May lakad ba kayo ni Hana? Ah, wala po, tita. Nag-aalala lang po kay Hana. 2 araw na po kasi siyang hindi pumapasok. Naku, Mercedes. Nandun si Hana sa kwarto niya. Nagkukulong. Natatakot lumabas ng bahay. Ha? Bakit naman po? May nagpapadala kasi ng kung ano-anong gamit kay Hana. Hindi namin alam kung sino. Parang nasa paligid lang, nagmamasid. Baka naman may alam ka, Mercedes. Di ba ikaw lagi yung kasama ni Hana? Baka isa sa mga kaklase nyo na nagkakagusto sa kanya. Tita, hindi kaya yung lalaking laging nag-aabang kay Hana malapit sa eskwelahan? Ano kayang pwede nating gawin? Wala naman tayong ebidensya.
na yung lalaking yon na umaalagid at sumusunod kay Hana? Hindi ko po alam, tita. Kawawa naman po si Hana. Asan kaya si kuya? Bakit wala siya sa pinagtatambayan niya? Malapit sa eskwelahan namin. Subukan ko siyang hanapin dito. Subukan ko na lang dun. Ilang araw ko nang hindi nakikita si Ana. Kumusta na kaya siya? Ano kaya yun? Kuya, Oh, Hana. kuya, sa inyo po ba galing itong mga to? Oo, Hana. Bakit? Hindi mo ba nagustuhan yung mga regalo ko sa'yo? Sinasabi ko na nga ba, ikaw yun. Bakit niyo po ginagawa to? Pasensya ka na ha. Ayaw mo ba sa mga binigay ko? Dapat pala, tinanong kita kung anong gusto mong kulay na sandals. Hindi po yun ang problema, kuya. Paano niyo po nalaman yung pangalan ko, tsaka address ko? Normal lang naman na dapat alam ko ang bahay at pangalan ng girlfriend ko. Kuya, nababaliw ka na ba? Hindi mo ako girlfriend. Kaya tigilan mo na ako, please. Bakit, Hana? Ayaw mo ba na may makakita sa atin dahil mas matanda ako sa'yo? Wala ka lang sa katinuan, kuya. Kaya tigilan mo na yung pagbibigay mo sa akin ng kung ano-ano. Hana! Nay! Nay! Oh, anak, bakit? Kahit di mo ako kausapin, Hana, basta nakikita kita araw-araw, kaya kong tiisin. Ikaw lang ang babaeng nagpakita sa akin ng kabutihan. Matututunan mo din akong mahalin. Sa akin ka lang, Hana. Hindi natin kailangan ang kahit na sino. Ayun siya, oh. Siya yung nagmamanman sa anak ko. Puntahan natin. Hoy! Anong ginagawa mo dito? Sa wakas, nahuli ka na rin namin. Masyado mo nang ginugulo yung anak ko. Huwag ka nang babalik dito. Hipiglas ka pa, ha? Lakas naman masyado ng loob mo. Nay, ano pa mangyayari dito? Anak, nahuli na namin yung nanggugulo sa'yo. Mga kuya, pakidala na lang po siya sa barangay. Sige, ma'am. Tara, pre. Tara. Mahal na mahal kita, Hana. Tandaan mo, akin ka lang. Tara! Akin ka lang. Sasalita ako, pre. Huwag ka na matakot, anak. Si nanay nang bahala sa'yo. Hindi ako makapaniwala, Nay. Dahil sa simpleng pagtulong ko, ganito yung mangyayari sa akin. Hindi natin alam ang takbo ng isip ng bawat tao, Hana. Huwag mo nang pakaisipin yung mga nangyari, Hana. Ligtas ka na ngayon. Halika na, pumasok na tayo sa loob para makapagpahinga ka. Opo, Nay. Maraming salamat po. Halika na.